Yon mga idols, live po tayo ngayon dito sa Suzuki Motorcycle. Ayan. So kung gusto niyo pong bumili ng mga Suzuki bikes, especially sa mga ah, small bikes, yan. So nakikita niyo ba mga idols? Ayan. So live po tayo. Hello, hello, hello. At nandito po tayo ngayon sa Suzuki Wanson, Mangaldan, Pangasinan. Shoutout po sa mga idols natin dyan, sa mga lalo sa mga users po ng mga Suzuki motorcycle. At ito, papakita po sa inyo yung mga model na naka-display dito ngayon sa Suzuki Mangaldan, mga ito. So, kung gusto nyo pong bumili ng Suzuki yan, i-update ko ngayon sa presyo nila. Magkano naman yung SRP natin ngayon? At yung ating range po ng ating down payment. Siyempre, ibibigay ko rin sa inyo yung lahat ng category. Underbone, scooter, sports naked bike nila, at yung kanilang mga iba pang mga model dito. So dito marami silang mga nakadisplay dito, kompleto sila sa mga lahat po ng binibenta ng Suzuki motorcycle. Small bikes po ito, wala po tayong big bikes dito. So yung ating mga papakita sa inyo, puro mga small displacement lang. And para sa requirements naman po, pag kukuha po kayo ng halimbawa installment, siyempre kailangan natin ng proof of income natin. Kung meron tayong business or may employed tayo or OFW, pakita lang natin yung ating mga certificates na meron tayong trabaho, meron tayong income, and yung ating proof of billing, yung ating address, mga Meralco bill o electric bill natin, water bill. Siyempre yung ating government ID. At pinaka-importante mga idols, kailangan may kasama kayong co-maker na meron ding work, meron din siyang income. At siyempre, meron siyang government ID photo. So mga idols, ito po yung ating update sa inyo live. Dito po tayo ngayon sa Suzuki Gonson, Mangaldan. So samahan niyo ako, isa-isay natin yung kanilang mga available na units dito. At kung tama po yung ating video para sa inyo, gusto niyo bumili ngayon, ito po, saktong presyo po na as of today, August 2023. So yan mga idols yung ating magiging live update natin sa inyo. So ito, meron sila ditong mga display din ng mga bistro natin, yung adventure bike nila 250cc. So kung gusto natin nyo yan, pwede nyo tignan yung ating video description. Nandiyan po sa ating video description yung ating contact person at yung kanilang contact number, yung cellphone number nila. Tawagan nyo lang po sila, text ninyo, gusto nyo mag-inquire magkano yung installment, magkano yung cash, at yung freebies, ano yung mga freebies nila. Siyempre yung ating makukuha mga warranty. Yan po mga ito yung ating special updates ninyo, kaya importante yan pag bibili tayo ng motor. Lalo na kung nakapag-decide na kayo kung ano yung gusto nyo kunin. So meron din tayong dito lahat ng kulay ng mga Raider 150 at yung ating carburetor type saka fuel injection. Alright? So yun mga idols ang ating magiging update sa inyo. At andito nga tayo sa Suzuki Mangaldan. Pwede nyo pong tawagan yung ating salesperson dyan. Yung contact number po nila is nakalagay po dun sa ating tag ito. Nakalagay na po yan dito mismo sa ating video description. Kaya kung gusto nyo pong bumili, ayan, meron na kayong contact person dyan. May contact number na rin. So yan, nakikita nyo marami tayong nakadisplay mga motor dito. At saglit lang mga yun sa lagay ko lang itong ating pinaka tripod natin para mas nakikita nyo po yung ating mga units. So yan mga idols, meron tayo ditong mga underbones, Raider natin, yung mismong 2023 models. Yan. And shoutout muna sa mga idols natin na nanonood. So ano bang gusto nyo unahin? So meron tayo ditong underbone. Yan. Alright. So kumpleto tayo sa kulay, meron tayong blue color, white, red, and black color. Ayun.
So yan po yung available na kulay para sa ating FI. Meron din tayong carburetor type. Ayan. So siyempre mas mura yung ating carburetor dito. Ayan, kita nyo. So meron tayong red color, black, saka green. So yung SRP po ng ating carburetor niyan, as of today ngayong August 105,400. So 105,400 na po ang ating carburetor type. Cash payment po natin dyan. Siyempre may mag-additional pa tayo ng dyan, ng tawag dito, LTO registration, 2,000. So papatakbo ng 107,400 po para sa ating carburetor type. Ngayon po, kung gusto niyo na ng down payment yan, installment, 9,800 yung ating minimum down payment. So yan po yung range ng ating down payment para dito. So dito naman sa ating Raider FI, yan yung pinaka-latest nating mga color. Mamili na kayo, may blue, white, red, black. Kayo na pong bahalang pumili ng inyong kursunadang kulay dyan. Ang atin namang SRP para dito, mga idols, 118,400. Alright? So 118,400. May additional pa tayo dyan na LTO registration na 2,000 pesos. So magiging 120,200 para sa cash payment po ng ating mga Raider 150 FI. Ngayon po, para to sa installment, ang ating minimum down payment 11,800 naman. So 11,800 yung ating ipiprepare na amount para po sa ating installment. So ready na po itong mga FI natin. Kung gusto niyo pong bumili ngayon, ang ating SRP 118,200 at 400 and additional 2,000, 120k po para sa cash payment. Ayan ang ating mga Raider 150 FI. Diba? Ang guwapo, diba? Solid na solid. And kung gusto naman po ninyo ng iba pang mga sports bike, kaya po nitong ating nandito. No? Meron tayo ditong Bistrom SX250. So adventure bike, 250cc. Meron tong dual channel ABS, yung harap at likod, naka-ABS na yan. Ayan. At formado rin to. Meron tayong isa pang kulay nito, color black or all black naman. O yung tawag nila dyan ay graphite black. Yan po yung tawag dyan sa Suzuki. So yun itong ating Bistrom SX250. Kung gusto nyo pong bumili ngayong araw na to, August pwede nyo pong malaman ng SRP nyan, 229,000 pesos. 229,000 para po sa ating SRP. So may additional na 2K para sa ating LTO, 231. Yung ating total cash pay para dito. So again, yung ating namang down payment, ang ating minimum dito, 51,800. So yun po yung ating babayaran para sa ating down payment, 51,800. And siyempre pwede kayo mag-apply dito po sa kanila, dito mismo sa Suzuki Mangaldan. Pwede nyo pong applyan to for installment. And pag na-approve kayo, may lalabas na natin to. Sasamahan ko kayong maglabas nito kung gusto nyo. And meron pa tayong another 250cc dito. Kung gusto nyo naman po sports naked bike, ayan po, Gixxer SF. Gixxer 250. Dito po yung ating sports naked bike, 250cc available din po dito sa ating Suzuki Mangaldan. Ang kanya naman pong SRP, presyo nito ngayon 179,900. So yan po yung kanyang actual SRP ngayon, 179,900. And para naman po sa LTO, additional natin ng 2K, so magiging 181,000 na yan. And para naman sa ating installment, yung ating minimum down payment para dito ay nasa 36,800 down payment po. Yan po yung range ng ating babayaran para sa down payment. Mga idols. Kung gusto natin niya po ng sports naked bike, ayan po. Tingnan natin yung kanyang pinaka-tangke. Ayan, napakagwapo nito. 250cc with dual channel ABS po yan. With ABS. So shoutout muna sa mga idols natin na nanonood ngayon. And paki-like po yung ating video, paki-pindot po yung like video natin para po maganda po yung ating
recommendation kay YouTube. Yan. I-like nyo po yung ating video pag nanonood po kayo ngayon. Shoutout po sa mga nanonood ngayon, 16 viewers natin. And here, meron tayong bagong-bagong color combination para sa Gixxer 150. Again, nakikita nyo, meron tayong orange, black, at blue. So, available po lahat yung color na bago po para sa ating Gixxer 155. Ayan. Fuel injection na rin to, 155cc. At ito po, available tong tatlong kulay, orange, black, at yung ating blue. So, sino po yung mas gusto ng blue color? Ayan. Guwapo tong blue color natin. Ano? May decals siya na yellow or green or neon green. Ano? Ito naman ating black. Color red naman yung decals niya. At itong ating orange, black combination, orange, silver. Ayan. So, ang ating SRP para sa ating Gixxer po, ang presyo niyan ngayon ay 100,900. Yan. So, 100,900. Additional 2K para sa ating LTO registration. 102,900 na po ang ating babayaran. And yung range naman ng ating installment dito, ang down payment natin, 13,800. So, yan po yung ating ipiprepare para sa down payment naman. So, yan po yung ating Gixxer 155, color orange, black, at blue color. Shoutout po kay Idol, ano? So, may nag-shoutout po sa atin. Tingnan natin yung kanyang live chat. Si Aldrin Navarro. Yan. Shoutout po kay Aldrin Navarro. So, tagasan ba si Idol na Aldrin? Yan. So, shoutout po sa inyo mga idols. Pwede po kayong mag-comment at mag-shoutout. Isa-shoutout po kayo sa ating video. So, una na po nagpa-shoutout si Aldrin Navarro. Yan po. Paki-like po yung ating video mga idols. Yung mga nanonood dyan, pakipindot po yung like para sa ating video. At para lahat po ng ating mga viewers ay meron din tayong like dyan. Pakipindot po yung like natin na video. And meron din tayo Suzuki Rider pa dito ng mga display. Ayan. Naka-Bluetooth connect na po ba ang Gixxer, sir? Si Sir Charlie naman to. So, shoutout muna kay Idol Charlie. So, inaas niya kung naka-Bluetooth connection na ba. Actually, sa Suzuki po, wala po tayong mga Bluetooth connection na available sa mga units nila. So, for clarification po, wala pa po tayong mga Bluetooth connection. Even sa scooter nila, wala pa po silang Bluetooth connection. Sa Yamaha na lang natin nakikita pa lang yung Bluetooth, ano. Sa Honda, wala pa rin sila nun. So, dito pa lang sa Suzuki, wala pa rin po silang Bluetooth connection. So, shoutout po kay Aldrin Navarro from San Jose del Monte, Bulacan. Yan po. So, sana nasagot ko po yung question po ni Idol Charlie. Yan. Shoutout po sa Idol Charlie. At yun, meron tayo ditong scooter pa. Kung gusto nyo naman po ng crossover scooter, yan. Ayun, sa mga Indian models. Yes, Idol Charlie. Sa India, lahat po na halos ng mga units nila doon merong Bluetooth connection. But here in the Philippines, wala pa tayong Bluetooth. So, yun po yung disadvantage. Pero para sa akin, okay lang naman yung Bluetooth connection kasi pag hindi, gumagana pa rin yan kahit hindi mo ginagamit yung motor mo. So, nalolobat yung mga battery. Usually, yun yung kanyang nagiging problem. So, pero maganda rin yung may Bluetooth connection. Merong GPS yan. Nalulocate mo yung motor mo. So, dito po sa ating crossover Suzuki, nakita nyo, meron tayong red at blue color. Again, maganda rin po yung nito, yung seat cover nito. Two-tone yung seat cover, ang ganda. Saka, siya, makapit din. Yan. Naka-digital yung ating panel para sa ating crossover. At yung ating, meron din tayong mga bulsa sa harapan. May shutter lock din siya. So yan mga idols, may dalawang kulay tayo dito sa Suzuki Mangaldan. Kung kursunado nyo to, pang daily commute ninyo, pang service. Meron tayong middle flat footboard. So malalagyan natin to ng magandang gamit pa natin. 72,900 po ang SRP nito. So additional 2K para sa ating cash payment para sa LTO. Yung ating namang minimum down payment, 4,000 plus. So yan po yung ating magiging down payment para dito sa mga Suzuki SkyDrive crossover. Crossover po ang kanyang model na to. Kasi meron din tayong Suzuki SkyDrive sport version naman. Ito naman yung ating sport version. May iba pang kulay to. Ito ay color black.
Ang ganda rin ng kanyang color combination. Scooter. Yan, naka-disc brake yung harapan, drum brake yung likuran. Ito naman ang SRP nito, 70,900 pesos. 70,900 at yung ating minimum down payment 4,800 pesos. 4,800 po. So, shoutout muna sa mga idols natin na nanonood ngayon, 24 viewers. Paki-like po ang ating video mga idols, paki-like para po ma-recommend tayo ni YouTube. So, sa mga nanonood ngayon ng live, shoutout po sa inyong lahat. Mag-leave po kayo ng comment at shoutout ko kayo sa ating live video ngayon. So, yan po idols yung ating Suzuki SkyDrive Sport version. Ang presyo po nito ay 70,900 pesos. Kung cash payment po, additional na 2K para sa ating LTO registration. Yan mga idols, shoutout po, 25 viewers na po tayo. Meron tayong 13 likes. So sana maging 25 likes na po ito. Paki-likes po ang ating video para recommended tayo ni YouTube. So yan po yung ating mga scooter na SkyDrive. Dalawang version, crossover at saka sport version. Alright mga idol. And wala po tayo nakitang display dito ng Gixxer SF250 250cc. So sana nga meron para maganda And kung gusto niyo po ng scooter na 125cc, yan. Good afternoon Lodi, watching from Hong Kong. Yun, si Ma'am Janice Perez. Shoutout po sa kay Ma'am Janice, watching from Hong Kong pa siya So ride safe sa iyo dyan. At ingat po dyan sa mga idols natin sa Hong Kong. Yun, si Sir Idol magkano po ang Dominar ngayon? Ang Dominar po ngayon na UG2, yung version 2 natin is 208,900 pesos yung SRP niyan. Pero may mga additional pa yan na mga LTO registration pagka gusto nyo pong bilhin ng cash yan. So yun po, sana nasagot ko yung question ni Idol Rolando. So, si Idol Rolando nagtanong magkano daw yung Dominar. So 208,900 po ang kanyang cash payment. Again, meron tayo dito Suzuki Avensis 125. May orange tayo, white at black. So ito po ay ang ating bago din na model So 125cc. Gusto niyo pong malaman ng SRP nito ngayong araw na to, ngayong August. 79,400 pesos po ang kanyang SRP mga idol. Meron na kayong Avensis 125. Okay? May additional tayo na 2,000 kung gusto niyo pong bilhin ito ng cash. At kung gusto niyo po ng installment naman, gusto niyo mag-installment para dito, yung ating minimum down payment 5,800. And again, check niyo po yung ating video description mga idol. Nandyan po yung ating contact person, cellphone number, para kung gusto niyo pong malaman yung mga monthly payment, yung installment natin, yung requirement, nandyan na po. Tawagan niyo lang sila. At bibigay niyo po sa kanila, tanungin niyo po sa kanila lahat yung details ng inyong itatanong para sa mga Suzuki model na to. Ayan. Siyempre meron tayo ditong napakalupit na Bergman EX. Ayan mga idol, dalawang kulay po na Bergman EX meron tayo dito. Meron tayong black color or gray color, saka itong ating bronze Ayan. Yun si Idol Valderrama. Shoutout po sa kanya na watching from La Castellana, Negros. Ang layo pa ng kanyang kinaroroonan. Sabagay si Idol na galing din ng Hong Kong So shoutout po sa kanya. Yan, like nyo po yung ating video mga idols. Alright. So watching from La Castellana, Negros Occidental. Si Idol Valderrama Ayan. So meron tayo ditong Bergman EX. Ayan, dalawang model. Dalawang kulay pala. Sorry. So ito po, meron tayong bronze at gray, Available to. So kung gusto natin na yan. Ito na yung meron tayong same na size ng gulong sa harapan at likod. 12 inch na yan. Ayan. Saka ito, mas premium yung datingan nito. Kita naman po ninyo yung kanyang mga style. Naka chrome plated po yung kanyang front design. Siyempre yung kanyang windshield naka smoke na rin. Yung ating SRP para sa ating Bergman 92,400. So pag bibili niyo ng cash to, additional 2K, 94K para sa ating Bergman EX. Yan ang gwapo, di ba? Tingnan natin, silipin natin yung pinaka niya. Yan, yung kanya pong pinaka mismong seat cover.
Ganda, no? Two-tone yung seat cover natin. Tapos yan, Bergman Street AX. Yan. So yan po, meron din tayong napaka-komportableng middle flat footboard. Meron tayong footrest. Ayan. Yan po yung mga advantage ng EX, no? So meron tayo ditong stop and start. So parang magiging mas matipid tayo sa gas consumption para sa ating EX version. Pag gusto niyo po ng installment, ang kanyang range ng down payment 8,300 pesos. Yun po yung prepare nating down payment. At kung gusto niyo malaman yung nila, monthly payment, meron tayong number sa ating video description. Tawagan niyo lang po sila. Ayan. Yun, shoutout idol. Christopher Radok. Yun. Shoutout po kay Christopher, hindi man sinabi yung kanyang lugar, pero shoutout po kay sa idol Christopher, So, yun, mga idols. Ayan, ito yung ating pinaka Bergman, yung ating old model, So, dito ang diferensya nito, mas mura po ito dito sa ating Bergman EX. Si EX po ay 92,400, Ito naman 82,400 pesos. So, meron tayong difference na 10,000 para sa presyo nito. So, mas mura po. Meron tayong gray color and blue. So, meron pa itik, meron pa tayong white color nito. So, ito po yung available units para sa ating Bergman na ating old model, Ito yung gulong nito, size 10 yung likod, pero 12 yung harap. Yun po yung difference nila. Then, meron pa tong yung kanyang cover ng seat. So, iba po yung cover ng seat ng ating pinaka mismong EX. So, ito isang color lang, pero may stitches din siya. Ganda rin. Ayan. And yung ating instrument panel, digital din yan. Meron din tong USB charging port. Ayan. Hindi pala USB. That is socket charger lang. Socket charger. Ayan. So, kailangan nyo pa rito ng mismong kailangan nyo pa ng adapter, para dito sa ating Bergman 125. Ang kanyang SRP 82,400. Ngayon po, kung gusto nyo ng installment, range lamang natin ng down payment natin 7,300 pesos. 7,300. So, mas mahal po yung ating down payment para dito, 8,300. So, 1,000 difference, Pero kung gusto niyo po ng mas loaded sa specs, kasi ito, mas maganda to, mas maporma, parehong size 12 yung kanyang mga gulong, and quality yung ating, seat cover. Then, meron na rin siyang, stop and start system. Plus, meron siyang, parang kagaya sa Yamaha, yung smart motor generator, yung quiet yung ating engine. So, yan po yung advantage niyan. Alright. So, sa Bergman 400, Bergman 125, 82,400 po yan. Alright. Tingnan natin dito sa kabila. Meron tayo ditong smash. Ayan. So, meron tayong mga iba't ibang kulay ng smash na model dito. So, dito sa smash, meron tayong dalawang version. Meron tayong naka-mags, tapos naka-disc brake na yung harapan. Then, meron din tayong naka-drum brake lang. Ayun. So, drum brake lang siya. Ito naman, naka-mags with disc brake. Ang SRP po nung naka-mags, 65,400. 65K lang. Meron na kayong pang-service ninyo. Underbone to. So, kagandahan nito, meron din tayong dito pinaka mismong lagayan, small compartment. Yan. Ito yung ating gasolina. And analog din yung ating informative din yung ating mismong display. Naka-dual shock siya. Ito perfect to pang daily commute lang natin kung gusto niyo po ng motor na mura lang, 65,400. Ngayon, pag cash po nyo bibili nito, may additional tayong 2K para sa 3 years LTO registration. Ayan. Meron tayong 3 years LTO registration. And para naman sa ating drum brake, ang presyo po niyan, 61,400. Yung ating SRP. Again, additional natin 2K, magiging 63,000 yan. So, yan po yung ating mga color na available para sa ating mga Suzuki Smash. So, sa mags, meron tayong blue at red.
Sa drum brake naman, meron tayong green, red, saka gray, ay silver. Hindi, gray. Gray color yan. Yan. Gusto naman po ng Bistrom, meron pa sila dito, naka-display ditong Bistrom na yellow. Yan. Ganda, no? Champion yellow color, Bistrom. Ang advantage po rito, pag dito kayo bumili ng motor sa Suzuki Mangaldan, meron silang service center. Pwede po nyong ipaayos, pa-PMS yung inyong motor, pa-servicean. Meron silang FI cleaning din dyan. And talagang maasikaso at maaalagaan yung inyong mga scooter, lalo na yung mga motor ninyo. So pag bumili kayo ng ng motor dito sa Suzuki Mangaldan, sigurado po na alaga yung inyong mga motor. Yan. Yun po yung advantage niyan. Pag bumili kayo sa ibang store, wala silang mga service center, So ang hirap pag gusto niyo pa tignan yung inyong motor, hindi niyo na matitignan yun kasi wala silang ganon. Hindi kagaya dito sa Mangaldan. Yan, quality po yung kanilang service center dito. Meron silang mga skilled technician na mag-aasikaso, mag-aayos ng inyong motor. Ayan po. Then may mga parts din sila dito na pwede nyong bilhin. Kumpleto sila dito, mga belt, cable, at mga oil. Tingnan natin yung presyo ng oil. Ito yung ating oil. 4-stroke engine, 10W40, 285. Ayan. Para naman sa ating 4-stroke din, 10W40, 250 naman to. So mga genuine na oil ng ating Suzuki. Alright, 1 liter po yung kanyang capacity. Ayan. 250 to 85 yung lalaro yung ating mga Suzuki oil dito. And meron din tayong mas magandang, mas mahal na oil dito. Full synthetic. 10W40. Yan. 660 naman pesos. Yan yung para sa mga 250cc natin. Yung kagaya ng Gixxer SF. Para talagang pang sports. Meron din tayong throttle body cleaner, 447 para sa ating throttle. Ayan yun. So meron tayong ganito. So Suzuki talaga yan, genuine yan, genuine. At meron din tayong coolant, yan, 135 pesos. So dito may bibili din tayong mga parts. Yan. Brake shoe, spark plug, and cable. So kapag dito kayo bumili sa Suzuki Mangaldan, wala na kayong hahanapin pa. With service pa yan. So yung motor nila rito mga idols, pag bumili po kayo ng motor ngayon, meron silang freebies na half face helmet. So yan po yung mga makukuha nyong freebies para dito. Half face helmet, temporary plate, saka discount card from Guanson. Ayan po. So kung gusto nyo pong bumili ngayon ng motor, gaya nitong mga Suzuki na to, pwede kayong mag-leave the comment sa ating video. Paki-like po yung ating video para ma-recommend pa tayo ng YouTube. Ayan, meron tayong mga kumpletong kulay ng mga radar natin dito, carburetor type, saka FI. Kung gusto natin yung bumili ngayon yan, meron tayong contact number sa ating video description. Tawagan nyo lang po sila dito. Ayan. Suzuki Guanson, Mangaldan, Pangasinan. So sa Pangasinan po tayo. And huwag kayong mag-worry kung gusto nyo bumili naman sa Manila. Pwede nyo rin silang kontakin. Kasi meron silang branches din sa Manila. Gaya po sa Taytay Rizal, saka sa Roosevelt, Quezon City. Yan. So yan po yung mga branches ng mga Guanson Suzuki dyan. Pwede nyo rin silang tawagan dyan. I-check nyo yung kanilang FB page. Suzuki Guanson Roosevelt, Suzuki Taytay Rizal. Yan. Mga Suzuki 3S shop po itong mga sinasabi ko sa inyo. And here, ito po yung ating mga Gixxer 155. Kompleto tayo sa kulay, orange, black, blue. Mamili na kayo mga idols, wala na tayong mahihiling pa dito. Ayan po. So sana makatulong po sa mga idols natin itong ating live update sa inyo, yung presyo po nila at yung down payment na rin. At kung gusto nyo bumili, pwede nyo tawagan yung ating sales person dito sa Suzuki Mangaldan. So yan mga idols yung ating Raider at mga Bergman. So meron silang Bergman EX, meron silang Bergman na old model,
Meron tayong Avenis 125. Ayan, yan po yung mga available sa Burgman EX. So sa mga naghahanap ng ating EX version, dalawang kulay yung available, may black saka bronze. Ayan. So yan mga idols yung ating live update sa inyo. Sana nagustuhan nyo. So ito po sa mga idols natin, mga taga Hong Kong dyan, Negros Oriental, taga Bulacan, at taga Manila natin ng mga nanonood dyan. Shoutout po sa inyong lahat. And tutok lang kayo sa ating YouTube channel para sa mas maraming price update at mga moto news, moto updates natin. And siyempre, kung may mga request kayo, gusto nyo bumili ng big bikes, may mga update din tayo dyan para sa presyo. O kung gusto nyo pong bumili via cash payment, pwede ko kayo matulungan makahanap ng unit ninyo. Again, pwede nyo akong kontakin sa ating FB page. Boy sa Labarya. Like and follow nyo yan mga idols. I-like and follow nyo yan para mas marami pa tayong matulungang mga subscriber natin, followers. So yan po ang ating update sa inyo. So shoutout po sa inyong lahat. Kita-kits po ulit tayo. Tatapusin natin ang ating live update dito po sa Suzuki Guangzhou Mangaldan. At gusto nyo bumili ng motor? Ayan. Ayan po. Panoorin nyo lang po itong ating live update para sa inyo. Dito po tayo sa Guangzhou Suzuki Mangaldan. Ride safe po sa inyong lahat mga idols at ingat po kayo lagi sa inyong ginagawa dyan. Yan. Kita-kits po ulit tayo.